Excuse me po, ma'am. Pakihubad po ng sapatos nyo. Aba, at ba't mo ako paghuhubarin? Kasi yan na po yung bagong patakaran ng opisina namin. Wala akong pakialam. Hindi mo ba ako nakikilala? Hindi. Ako po ba kilala nyo? Hindi rin! O, edi quiz lang tayo. Hindi rin kita kilala. Kaya hubarin mo yung sapatos mo. Tagal. Pasensya na po kayo, ma'am. Ngayon lang. Ano pa nga ba? O ano? Dala mo ba? Opo, ma'am. Ito po. Ito na yun? Opo, ma'am. Slightly used lang po yan, ma'am. Inakaw to ah! Hindi po. Talaga? Bakit hindi ikaw ang wallpaper? Ha? For sure, nakaw to! Hindi po. Kusang binigay po yan sa akin. Talaga? Sure ka? Oo. Kusang binigay yan sa akin. Nung tinutukan ko nito. Kaya, ma'am, bilhin mo na. Kung ayaw mong... Please. Ito. Salamat. Sumakila sa bayan, sarap sa pakiramdam. Pamparampam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Oh my gosh! Susuka diri! Ew! Oo nga! Ew! Wow! Ka! Kadiri ka! Ew! Huwag ka lumapit! Basi ka nga mapalis dyan! Ayaw ka nga! Kadiri ka! Hindi ka namin ka-level! Yeah! Hindi pala ka-level ah. Hey Brad! Are you insulting me? Don't you ever talk to me like that again. Don't you know that I'm one of the Nigeria's next top model? Naghirap lang, you pathetic. I don't wanna lose you. Babe! Oh, ba't nandito ka? Sinusundo ka. Tara na. Di pwede. Di ba sabi ko, mag-overtime ako. Hanggang 7 p.m. ako. Ang aga pa oh. Bumalik ka na lang mamaya. Mas lalong hindi pwede, babe. At bakit? Kasi susunduin ko pa yung isa ko pang girlfriend. Hanggang 7 p.m. din daw kasi siya. Tara na. Nandun lang yung kotse ha. Sorry, late na ba ako? Hindi. Kakarating ko nga rin lang eh. Ay, mabuti naman. Sige, tara. Mag-stretching na tayo para makapaglaro na. Teka. Bakit? Yung raketa ng tennis, dala mo ba? Ha? Tennis? Akala ko kasi badminton. Ha? Ano? Pag pinapatanggal ang sapatos sa ibang bansa, please remove your shoes before entering the premises. Sa Pinas, ma'am, sir, pakitanggal na lang po ng sapatos nyo kung gusto nyo pa pong makasweldo. Salamat! Yan ang Pinoy!
You get some bugs. Sandali lang. Ano yung ginagawa nyo? Alam niyo namang ECQ, di ba? Bakit kayo nagpa-party? Eh, birthday ko kasi. Kaya may celebration. Kahit na, bawal yan, itigil nyo yan. Eh, kung ayaw naming itigil, ha? Sige, kung ayaw nyo, isusumbong ko kayo kay Kapitan. Sige, magsumbong ka. Dahil isusumbong kita sa misis mo na may kabit kang bakla. Sige, kasali mo naman ako. Ella le gusta que se la coma, ella le gusta que le den duro y se la coma. Y es que yo quiero la combi completa, que chocha, culo, teta. Hindi na kayo, mga suki. Yes. Kalma, anong problema mo? Sabi mo, pag ginamit ko to, gagaling na ako? Siyang tama. Kung tama, eh bakit mas lalong sumakit yung tiyan ko nung ininom ko to, ha? Ibalik mo yung pera ko, sinungaling ka. Ibalik mo! Eh, sino bang nagsabi sa'yo, inumin mo yan? Sabi mo eh! Ang sabi ko, ipahid, ipahid, ipahid! Hindi inumin! Bobo! Excuse me. Ano nangyari dito? Nahulog daw po, ma'am. Nahulog? Talaga ba? Opo, rescuer po ba kayo? Hindi, pero doktor ako. Buti naman na nandito na kayo. Oo. Teka, parang hindi naman ito nahulog. Paano po niya sabi? Ayan o! Binubusahan ka? Me mapa pica perro que yo lo pico y pa' las mujeres bien chorras soy bien rapidito. Y apunta a la batch, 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 batch. E o grave faz tum, e a bunda dela bate. Sila ito ng kuryente! Hala! Oh my God! Tumawag tayo ng tulong! Mamaya na! Ano ba? Ha? Kawawa naman! Baka mabuhay pa yan! Oo nga, pero mamaya na! Bakit mamaya pa? Basta! Wala ka bang napapansin? Wala! Ano ba yun? Ang hot pala ni Lito, no? Oh my God! Tingnan mo yung ang! Uy! Parang familiar ka. Familiar? Oo, familiar ka. Ay, tama! Ikaw nga yun! Yung alin? Yung nagdala sa akin sa ospital nung nabaril ako. Naalala mo ba? Ay, nagkakamali ka siguro. Hindi ako yun. Hindi ako pwedeng magkamali kasi familiar ka talaga eh. Ay, oo, familiar ako. Ako kasi yung bumaril sa'yo. Buhay ka pa pala, ha? Nang inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.